again to my channel. So, today guys, gagawa po tayo ng low carb mayonnaise. Yan, homemade mayonnaise po ito. Since hindi na ako bumibili ng mayonnaise sa store simula no, nag low carb diet po ako kasi maraming carb yung mayonnaise sa store. So, even though meron naman mga sa online na nabibili na mga low carb mayonnaise, so mas gusto ko na rin yung ako ang gumagawa. So, alam ko pa kung ano yung mga nilalagay ko sa aking mayonnaise. So, what we need guys, lemon, ano lang, 1 tablespoon lang ng lemon juice, then 1 egg, then a dash of salt. I'm using Himalayan salt. Then a black pepper, ayan, this one is organic black pepper. Then, ito yung sweetener ko guys, ayan, ano siya, ano to, erithritol sweetener, some kind like that. It's Anthony's brand po siya. Ayan, sugar substitute, para siyang stevia ko nga. So, ito nga din, we need 1 cup of oil. Ayan, so I'm using olive oil. Ayan, extra light lang siya. So, gusto ko kasi, may mustard yung aking mayonnaise kasi nga lalagay ko ito sa aking salad. So, magsasalad ako tonight. So, ito yung gagamitin kong dressing sa aking salad. So, madali lang naman gawin to guys. Ayan, so, ilagay lang natin yung egg. I-crack lang natin yung egg dito. Yan. Then, lagay natin dyan. Yan. 1 egg. And then, yung ating lemon. So, slice natin yung lemon. So, ano lang naman, 1 tablespoon of juice ng lemon. So, yan guys, 1 tablespoon of lemon. And then, ito nga, a dash of salt lang. A dash lang yan. And a dash of black pepper. Just like that. Tapos, dito is we need 1 cup. 1 cup ng oil. So, yan guys, 1 cup. And then, sa sweetener guys, kung gusto niyo ng medyo matamis, dagdagan nyo. So, ako, lalagyan ko lang siya ng 1 tablespoon ng sweetener. Ayan, so 1 tablespoon only. Ayan, 1 tablespoon. Gusto ko kasi, medyo matamis-tamis na rin to eh. Gusto ko kasi medyo matamis ko. Kasi, yung dati ko kasing dressing is honey mustard. So, honey is out, kaya yan na lang tayo. Sweetener na lang tayo. And then, yung mustard ko nga, kahit konti lang, lagay tayo para magkulay yellow lang siya. So, maybe 1 tablespoon, ganyan. So, let's try 1 tablespoon ng mustard. Ew. Ew daw, sabi ni Dylan. Guys, ito na. Na-mix ko na siya lahat. Ang gagawin lang natin, gagamit tayo ng immersion blender. So, yan lang guys. So, yan na siya guys. Diba? Madali lang siyang gawin. So, eto na yung kanyang itsura guys. So, honey mustard na siya. So, ayan na siya. O, diba? I have mayonnaise na. Ayan. So, may dressing na ako para sa aking salad tonight. Ayan. So, gano'n lang siya kadali guys. So, tikman natin. Kamay na lang natin. So, yan. Hindi siya ganun ka-sweet.
tamang-tama lang siya sa akin. Kung gusto niyo na sweet, you can just add another tablespoon of yun nga yung sweetener. So, ayan guys. Then, i-transfer nyo lang to sa isang jar. O kaya, balik nyo lang yung lid nito. Pwede siya for, 3 days. Pwede nyo siya ilagay sa fridge up to 3 days. And then, after 3 days, pwede nyo siya lang, kung hindi pa siya may leftover pa, ipalitan nyo na guys. So, good for 3 days lang siya. So, yan guys. I have my own mayonnaise na. Yan, yummy to for salad later. So, that's it for today guys. Thank you for watching. Bye.